Binuksan ng CLTV 36 ang programang Singkagaling para po sa mga kababayan nating may talento sa pagkanta mula edad 5 hanggang 28 taong gulang. Pero kakaibang husay sa pag-awit ang nasaksihan ng ating mga judges kahit sa mga first-timer pa lang sumali sa kompetisyon. Si Zyril Reyes ang may balita. Parehong first-timer sina Kyles Berica Gardado ng Guagua, Pampanga at Ami Almeida Esco ng Angeles City sa mga sumabak sa CLTV 36 Singkagaling Audition. Inspirasyon ni Kyles ang kanyang yumaong ama na nagturo sa kanyang kumanta. Church choir member si Kyles at dito raw nahasa ang kanyang boses. Pero ngayon, bit-bit ang lakas ng loob at talentong mana niya sa kanyang ama, tumapak siya sa entablado sa unang pagkakataon para sumubok sa CLTV 36 Singkagaling Singing Competition. Love moves in mysterious ways, always souls are rising when love appears over the horizon. I love you for the rest of my days. Naging wedding singer sa edad na 14 si Ami Almeida Esco at kasulukuyang vocalist ng isang banda. Bagamat sanay sa pag-awit, singkagaling raw ang kauna-unahang pagsabak niya sa singing competition. Pero kahit halatang kabado, ipinamalas niya ang kanyang galing sa pagkanta. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. Veterano man sa kanyang larangan, gagamitin raw ni Ami ang pagkakataong ito para makilala at lumevel up ang kanyang singing career. Pero lulusot kaya sila sa pagkilatis ng mga judges sa kanilang tinig? Abangan yan sa programang CLTV 36 Singkagaling mula November 6. Kaya naman ang CLTV 36 is calling for aspiring singers out there. Baka ikaw na ang susunod na Kyles at Ami na kahit first-timers ay lakas loob sumabak sa audition ng CLTV 36 Singkagaling. Pumunta lang sa CLTV 36 Broadcast Center sa 3rd floor ng CGIC Building, Jose Abad Santos Avenue City of San Fernando, Pampanga sa September 19 at 28, October 5, 17 and 26 at ipamalas ang iyong husay sa pag-awit. Sa karagdagang impormasyon, maaaring tumawag sa mobile numbers 0918-854-2959 at hanapin si J.R. Hipolito. Maaari ding mag-inquire sa CLTV 36 official FB account. Ako po si Zyril Reyes para sa Insta Chika.